Good afternoon po mga kaibigan. So gusto ko lang po magbigay sa inyo ng update tungkol po ito sa update ng ating molder. As usual, subscribers feedback po ang gusto ko pong i-share sa inyo. Dahil dito sa video na gusto kong i-share sa inyo, ginawa po ito ng isang subscriber natin, si Mr. Marlon Espanyol, which is na-appreciate ko po dahil from the start na matanggap niya yung package natin na molder ay ipinakita niya hanggang mabuksan niya na dumating po sa kanya ng nasa mahusay na kalagayan. So I really appreciate also yung effort ng LBC na inaalagaan nilang mabuti yung ating mga shipment na molder. So I really appreciate that, and of course kayo po, ina-appreciate ko yung effort ninyo na binibigyan niyo ako ng tiwala at nabibigyan ng pagkataon na magserbisyo po sa inyo at i-provide kayo ng quality na molder. So yun po, so I really do appreciate your trust, kaya po kung makikita ninyo, ganoon na lang din po ang pag-aalaga ko sa mga molder na pinapadala ko sa inyo. Talagang neatly packed, tightly packed po yung ginagawa natin. Customized po ang crates para po safe na makarating sa inyo. So with that said, I want to share this video to you. So Sir Marlon, bigyan mo po ako ng pagkakataon na i-share sa mga viewers natin yung video na ginawa mo para at least ma-build nila yung trust din nila, na kung gusto nilang magpabili sa atin ng molder ay magkaroon po tayo ng kumbaga ng mataas na confidence na mabigyan din sila ng serbisyo. So watch that. Saan ko sang sugal sa? Dagham sa lansang anak. Ito din na. Okay. Kasi kita ang basod. Bulmahan, Dad. Oo. Sabihin ko na ko isang mila. Ang galing do. Daddy do. Thank you kayo Sir Abil. Naabot, nandito na ang in-order ko sa iyo. Okay.